Good morning mga VisLog! Welcome to Visayang Tagalog channel, Daily Vlog. So, Daily Vlog. Today is Wednesday after a National Day. So, back to work. Back to normal. Kumbaga, back to normal. Pero sa akin, back to abnormal life. Anyway, ganyan talaga ang life. Kailangan natin kumayod para sa ating future. So, no matter what, kailangan nating mabuhay. Ano tayo? Give and take. Lord give, we must take, we also must give. That's God. Alright guys, so hindi na natin patatagalin. Biyahe na tayo kung yung opisina. And the life of OFW here in Singapore are start in 3, 2, 1. Let's go. So guys, kakating ko lang dito. Hindi ko na video kayo. Medyo nagmamadali kaya nagka-problema yung driver ko. So ayan yung store namin, office. Alis na kami. Alis na ako kasi ako na lang naiwan dito. Magbiyahe na tayo papunta uli ng city, going to T220 to start that walk. So huwag na natin patagalin, let's do it. So guys, dumating na tayo dito sa medyo maaga pa sa site. So prepare lang tayo sa site office na mag-park para ready na yung document doon and then medyo hectic ang schedule ko ngayon. Daming gagawing document, paperwork muna tayo and then start. Okay, so let's do this.
Vlog, CGM TV, Jocelyn Lamayo, Mary Palingayen, Jerry Mix Vlog, Jim John Vlog, Playboy 3.